Magsisimula ang kwento kay Wong Pingyi na nagtratrabaho bilang isang chef sa isang nayon sa China. Siya rin ang may dala ng Dragon Head Cleaver na isang simbolo ng kapangyarihan sa kanilang angkan. Kilala at nirerespeto siya ng lahat ng kanyang angkan maliban sa kanyang pamangkin na si Wong Kaijo na labis ang inis sa kanya. Dahil naniniwala si Kaijo na siya ang dapat na may-ari ng sagradong cleaver dahil ang kanyang ama ang huling may-ari nito. Isang araw, si Pingyi at ang kanyang angkan ay kinuha upang magtrabaho para sa isang malaking pagtitipon na inorganisa ng mga matataas na opisyal ng kanilang nayon. Ang isa sa mga disipulo ni Pingyi ay hindi sinasadyang masunog ang nilulutong steak na dapat sana pangunahing ulam sa pagtitipon na iyon. Dahil doon ay kanya itong pinagalitan at naisip niyang magluto na lang ng baboy na siya mismo ang kakatay at lulutuin lang daw niya ang baboy sa loob ng wala pang 30 minuto. Gamit ang sagradong cleaver ay hiniwa niya ang baboy ng swabe lang sa loob lamang ng ilang segundo. Makalipas ang kalahating oras ay handa na ang mga nilutong ulam at pwede na itong maihain. Pagkatapos ay naglagay na si Pingyi ng asin sa kanyang nilulutong baboy pero hindi niya alam na ang kanyang disipulo ay naghalo ng lason sa asin at ito ay sa ilalim ng utos ng kanyang pamangkin. Maya-maya ang mga ulam ay inihanda at inihain na sa mga bisita. Ngunit hindi nagtagal ay nagsimulang bumagsak ang mga bisita dahil sa pagkaing may lason at senisi ng mga bisita sa luto ni Pingyi ang nangyari. Napagtanto ni Pingyi ang ginawa ng kanyang disipulo kaya tinanong niya ito kung bakit nagawa niya iyon. Ngunit itinulak lang siya pagkatapos ay hinabol siya ni Pingyi ngunit pinigilan siya ng isang grupo ng mga lalaki. Bukod sa pagiging chef ay mahusay ding martial artist si Pingyi. Siya ay mag-isang humarap sa grupo ng mga lalaki at nakaya niyang matalo ang lahat at sa wakas ay nahuli niya ang kanyang disipulo at akmang hahampasin niya ng cleaver nang biglang pinigilan siya ng kanyang kasama. Pinagalitan niya si Pingyi dahil sa pagsisisi sa iba sa kanyang ginawang pagkakamali. Bago maipaliwanag ni Pingyi ang kanyang sarili sa nangyari, ay siya ay pinalaya sa kanilang nayon at itinuring na hindi karapat-dapat na maging may-ari ng Dragon Cleaver. Sa sumunod na eksena, sa isang paaralan ng martial arts at pagluluto ay may isang guro ang nag-oorganisa ng isang kompetisyon sa pagitan ng kanyang mga estudyante. Inanunsyo niya na ang makakapagbalik ng emblem ng paaralan sa orihinal nitong lugar ay makakatanggap ng espesyal na regalo. Ang mga estudyante ay nagpakitang gilas para makuha ang emblem at sila ay nagsimulang mag-away. Ang isa sa kanila na nagngangalang Long Kinyat ay umakyat sa ibabaw ng mga mesa at sinipa ang iba para makuha ang emblem. Pero inatake siya ng iba bago niya maibalik ang emblem. Sa gitna ng kaguluhan ay napunta sa kamay ng guro ang emblem kaya inatake din siya ng mga estudyante. Habang naghahabulan ay kinuha ni Kinyat ang emblem at ibinalik ito sa platform nang walang nakakakita sa kanya. Sa sumunod na eksena ay pumunta ang guro nila sa cafeteria upang hanapin si Kinyat. Pagkatapos ay ginawa ni Kinyat ng kalokohan ang kanyang guro at nauwi ito sa pakikipag-away sa kanya. Dito ay pinatunayan ni Kinyat ang kanyang talento sa pamamagitan ng pakikipaglaban sa kanyang guro gamit lamang ang isang rolyo ng dough at pagkatapos ay sabay niya itong ginawang pansit. Dito ay pinayuhan siya ng kanyang guro na mag-meet up sa isang chef na nagngangalang Sham Fongquan. Dahil naniniwala siya na natutunan na ni Kinyat ang lahat ng kanyang makakaya mula sa paaralan ngunit hindi pa daw niya natututuhan ang malalim na ideya ng pagkain. Nang maglaon ay umalis si Kinyat at hinanap ang master chef na si Sham Fongquan upang simulan ang kanyang pagsasanay. Ang master chef ay nagtratrabaho sa isang restaurant na nagngangalang Blackport. Ang may-ari ng restaurant ay si Sham Ching na naghahanap ng iba't ibang mga recipe upang mapabuti ang rating ng kanilang restaurant. Dito ay tinutulungan siya ng kanyang kapatid na si Sham Ying sa proseso ngunit ang magkapatid na babae ay nababagabag dahil ang kanilang mga pagkain ay hindi umabot sa kanilang pamantayan. Pagkatapos ay dumating si Kinyat sa restaurant at hinahanap si Sham Fongquan. Dito ay sinabihan siya ni Sham Ying na maghintay lamang sa kanilang chef. Kasabay nito ay dumating din si Pingyi sa restaurant para tangkilikin ang tradisyonal na Cantonese food. Dito ay nag-alok si Sham Ching kay Pingyi ng tsaa at nagulat siya nang matukoy niya ang kanilang sikretong sangkap sa isang paghigop lamang. Upang subukan ng chef ng restaurant na si Sham Fongquan, dito ay nag-order si Wong Pingyi ng tradisyonal na pagkaing Chinese na tinatawag na water cabbage. Maya-maya ay dinala ng chef ang ulam at hiningi ang opinyon ni Pingyi tungkol dito. Nang sinabihan ni Pingyi na di masyadong malasa ang pagkain, dito ay na-offend si Sham at hinamon niya si Pingyi ng tagisan sa pagluluto. Dahil kakailanganin nila ng katulong sa pagluluto, dito nag-alok si Kinyat na tulungan si Pingyi. Gusto ni Ching na gumawa ng mga pangmalakasang pagkain para sa kanyang restaurant kaya hindi siya tumutol. Pagkaraan ng ilang oras, ipinakita ng mga chef ang kanilang mga linuto. Masarap ang signature chicken ni Sham
pero sa pagtikim ng tradisyonal na manok ni Ping Yi, ang magkapatid ay namangha. Isang flashback ang ipinakita na pinahiran pala niya ng sugar syrup ang pangmanatiling kumukulo ang loob ng manok. Gaya ng nakasaad sa mga tradisyonal na aklat ng recipe ay hindi siya gumamit ng kutsilyo para hiwain into pieces ang manok. Dito ay tinanggap ni Sham ang kanyang pagkatalo at nagbitiw siya sa kanyang posisyon bilang chef sa restaurant na iyon. Parehong itinalaga ni Ching sina Ping Yi at Kinyat bilang punong chef at katulong. Noong gabing iyon, nalaman ni Ching na ang kapatid ni Ping Yi na siyang nagturo sa kanya ng lahat tungkol sa pagluluto ay estudyante din pala ng kanyang ama. Siya ay higit na masaya na magkaroon ng isang tulad ni Ping Yi bilang kanilang punong chef dahil ang kanyang estilo at prinsipyo sa pagluluto ay kapareho sa kanyang ama. Para makita kung talagang magaling sa pagluluto si Ping Yi ay hinamon siya ni Kinyat sa isang kompetisyon sa paghiwa ng isda. Umili si Kinyat ng tilapia para sa kanyang lulutuin. Nangangailangan ito ng napakahusay na kakayahan sa paghiwa upang i-chop ang isda na hindi nawawala ang orihinal na lasa nito. Dito ay napahanga ni Kinyat si Ping Yi sa kanyang kakayahan sa paghiwa ng isda. Nang si Ping Yi na ang kukuha ng isda ay gumamit lamang siya ng simpleng bangus. Hiniwan niya ang ilang mga bahagi ng laman ng isda at iniwan ito na alive kahit na ginawang ulam niya na ito. Dito ay parehong nagulat sina Ching at Kinyat nang makitang lumalangoy pa rin ang isdang hiniwa. Napagtanto nila na walang makakahigit sa kakayahan ni Ping Yi pagdating sa paghiwa. Kinabukasan sa restaurant ay handa na si Kinyat na matuto ng mga bagay sa pagluluto mula sa kanyang bagong master. Bago turuan ni Ping Yi si Kinyat sa teknik sa pagluluto ay binigyan muna siya ni Ping Yi ng gawain na i-sharpen ang mga kutsilyo. Dito ay nagpuyat siya buong gabi para tapusin ang gawain at natapos niya ito ng umaga na. Ngunit nang ipakita niya ito kay Ping Yi ay hindi pa rin humanga ang chef. Sinabi niya na bago siya turuan kung paano magluto, kailangan niya munang matutong maghiwa ng karne at gulay. Pagkatapos ay binigyan ni Ping Yi si Kinyat ng responsibilidad na hiwain ang lahat ng mga gulay na gagamitin sa restaurant. Ang pamangkin naman ni Ping Yi na si Kai Zhou na responsable sa pagpapalaya sa kanya sa kanilang nayon ay nagmamay-ari din ng isang restaurant sa lungsod na katunggali ng Blackport Restaurant. Kinamumuhian ni Kai Zhou ang kanyang tiyuhin dahil siya ang dahilan ng paglisan ng kanyang ama sa kanilang nayon matagal ng panahon ang nakalipas. Sa sumunod na eksena ay nakilala ni Chef Sham si Kai Zhou na humihiling na kunin siya bilang chef sa kanyang restaurant dahil nagbitiw na siya sa dati niyang trabaho. Ngunit sinabi ni Kai Zhou na mayroon na silang master chef at hindi na niya kailangan ang kanyang serbisyo. Sinabi ni Chef Sham na kilala niya si Ping Yi. Nang malaman niyang nagtatrabaho sa karibal na restaurant ang kanyang tiyuhin ay bigla itong nagalit sa narinig. Ang kanang kamay ni Kai Zhou na silyong na matagal ng miyembro ng kanilang nayon ay nagmungkahi na kalimutan na niya ang tunggalian dahil hindi niya daw kayang kalabanin ang kanyang tiyuhin. At dito lalo siyang nagalit at muntik na niyang bugbugin si Leong. Makikita sa flashback na ang ama ni Kai Zhou na si Wong Pingkei ay isang mahusay na chef ngunit sa paglipas ng panahon siya ay naging isang alcoholic. Dito ay tutol si Ping Yi sa kanyang kapatid bilang tagadala ng Dragon Cleaver dahil sa pagiging alcoholic nito. Isang gabi ay nag-away sila at natapos lang ang away nang nasaktan ang kamay ni Kei ni Ping Yi, dahilan para hindi na siya makapagluto. Pagkatapos ay iniwan na ni Ping Kei ang kanyang anak kay Ping Yi upang alagaan ito. Ngunit sinisisi pa rin ni Kai Zhou si Ping Yi sa pagkawala ng kanyang ama at gusto niyang mag-revenge sa kanyang tiyuhin dahil dito. Sa kasalukuyan ay patuloy na hinihiwa ni Kinyat ang mga gulay sa loob ng 2 linggo na. Sa oras na iyon ay nakipaglarong nakikipag-away si Ying kay Kinyat at dito nagsimula silang magkagusto sa isa't isa. Sa sumunod na eksena ay itinuro ni Ping Yi ang kanyang mga teknik sa pagluluto sa lahat ng empleyado ng restaurant kabilang sina Ying at Kinyat. Dahil dito mabilis na tumaas ang kanilang ratings dahil sa kanilang mga pangmalakasang pagkain. Isang gabi ay pumunta ang mga alagad ni Kai Zhou sa restaurant nila Ching para kumain. Dito ay naglagay sila ng mga pako sa kanilang ulam at sinisi ang chef sa paglalagay ng kanilang buhay sa panganib. Dahil dito ang lahat ng kanilang mga customer ay umalis sa restaurant at tumangging kainin ang pagkaing inihain. Dito ay ininsulto ng alagad ni Kai Zhou si Ping Yi ngunit nanatiling kalmado si Ping Yi at humingi pa siya ng tawad sa nangyari. Dahil ayaw niyang makipag-away sa kanyang kapamilya at naiintindihan niya kung bakit kinamumunghian siya ng kanyang pamangkin. Sa sumunod na eksena, sina Kinyat at Ying ay nasa isang tindahan na namimili ng mga grocery. At sila ay stress dahil sa nangyaring problema sa kanilang restaurant dahilan sa pagkawala ng kalahati ng kanilang mga customer. Napansin ni Ying na namimili rin ang isa sa mga alagad ni Kai Zhou ng mga groceries malapit sa kanila. At dahil galit pa rin siya sa kanya dahil sa pagkasira ng negosyo nila kaya inatake niya ito. At ang mga alagad ni Kai Zhou ay sumali at nakipaglaban sa dalawa.
Dito ay madali silang natalo ni Kinyat ng swabe lang habang si Ying naman ay nahihirapang lumaban sa alagad ni Kaijo. Sa isang punto ay napalibutan sila ng mga alagad ni Kaijo ngunit nagawa nilang linlangin sila at makatakas. Habang sinusubukang makahinga galing sa pagtakbo ay nakita nila sa isang ad ang isang kompetisyon para sa Chef of the Year. Dahil kapag nanalo ang chef nila sa nasabing kompetisyon ay tataas ulit ang ratings ng restaurant nila. Nang hilingin nila kay Pingyi na sumali ito sa nasabing kompetisyon ay ito ay tumanggi. Dahil nakatanggap pala siya ng tawag mula sa kanyang nayon ng umagang iyon na hinihiling sa kanya na bumalik na dahil pagkatapos ng kanyang pag-alis ay walang naging pagbabago. Tiwala si Pingyi sa kanyang mga turo at hiniling kay Kinyat na siya ang mag-represent sa kanilang restaurant sa nasabing kompetisyon. Kinabukasan ay naghanda si Kinyat at ang kanyang assistant para sa unang round ng kompetisyon. Dito ay makakalaban nila ang 6 na iba pang chef ngunit ang kanilang pinakamalaking kalaban ay si Sham at ang kanyang partner na chef na si Chow Tu. At ang kompetisyon ay nagsimula na, ang mga chef ay gumawa ng kanilang mga signature dish. Sa unang ilang minuto ay pinag-isipan ni Kinyat kung ano ang pinakamagandang lutuin na gagawin. Si Ching na isa sa nanonood ay nagmungkahi na gumawa siya ng isang pagkain na gawa sa kalapati, pato, at manok. Ang sinabing pagkain ni Ching ay medyo mahirap sa paggawa dahil medyo madali itong ma-overcook ngunit kung gagawin ng tama ay ito ay masarap. Si Kinyat ay nagsimulang gumawa ng kanyang ulam. Samantala si Chow Tu ay nagbalat ng ulo ng baka para magluto ng sikat na Chinese dish. Makalipas ang isang oras ang lahat ng ulam ay inihain na sa harap ng mga hurado. Pinupunan ng mga hurado ang lahat, pero pagdating sa nilutong pagkain nila Kinyat ay magaganda lang ang binabanggit sa linuto nila. Sa kabilang pagkain ay mukhang enjoy din ng mga hurado sa ulam nila Chow Tu. Pagkatapos ay inanunsyo na ang mga resulta at parehong pumasa sa unang round sina Chow Tu at Kinyat. At dumating ang huling round at dito ay kinailangan nilang makipaglaban sa isa't isa. Ipinagdiwang nila Kinyat at ng koponan ang kanilang unang panalo at nagsimula silang maghanda para sa finals. Nang malaman ni Kaijo ang tungkol dito ay nagpadala siya ng ilan sa kanyang mga alagad para bugbugin si Kinyat para hindi siya makasali sa susunod na kompetisyon. Kinalaunan ay kinalaban ni Kinyat ang mga alagad ni Kaijo sa abot ng kanyang makakaya ngunit nakulong siya sa refrigerator kasama si Ying. Nang sumunod na araw ay kahit papaano ay nakatakas siya sa tulong ni Pingyi at bumalik siya sa kompetisyon. Sa sumunod na eksena, sa kanilang nayon ay pinuntahan ni Kaijo ang kanyang tiyuhin at nagtangkang patayin ito. Si Pingyi ay inatake ng mga alagad ni Kaijo at buong tapang niya silang nilabanan. Kahit na nabugbog siya ng husto ay nagawa pa rin niyang paalisin sila at turuan ng leksyon ang kanyang pamangkin. May pagkakataon na sana siyang patayin si Kaijo pero hindi niya ito ginawa dahil pamilya pa rin ang tingin niya nito sa kanya. Samantala, nagsimula na ang kompetisyon sa pagluluto. Sinabihan ng mga chef na gumawa ng isang simplistic na sopas dish na walang anumang seasoning. Nangangahulugan ito na kailangan nilang gawin itong malasa gamit lamang ang mga pangunahing sangkap. Mabilis na nagsimulang magluto si Chow Tu ng tradisyonal na sopas na manok habang iniisip pa rin ni Kinyat ang mga turo ni Pingyi sa kanya. Naalala niya ang ulam na repolyo na may tubig na in-order ni Pingyi noong una siyang dumating sa restaurant. 3 lang ang sangkap nito na walang pampalasa at kung mailuluto ito sa tamang pamamaraan, ay ang simpleng ulam ay nakakabighani sa taong kakain nito. Sinimulan niya itong lutuin ng tama kung paano ito itinuro ni Pingyi sa kanya. Gumamit siya ng tinadtad na manok na hinaluan ng tubig para sa sabaw. Kasunod nito, binutas niya ang repolyo upang papasukin ang sabaw sa balat ng repolyo at gawin itong malasa. Sa kabilang banda si Chow Tu ay gumagamit ng tradisyonal na hurno para lutuin ng maigi ang kanyang sabaw na manok. Gayunpaman ay gumagamit siya ng mas maraming sangkap kaysa kay Kinyat at dito bahagyang lumabag siya sa mga panuntunan. Pagkatapos ay dumating doon si Pingyi at pinuri si Kinyat sa paggawa ng kanyang makakaya. At sa wakas, inihain na sa mga hurado ang kanilang mga pangmalakasang pagkaing niluto. Sa una ay sinubukan nila ang sabaw ni Chow Tu at sila ay nabighani sa lasa nito. Ngunit nang sinubukan nila ang ulam ni Kinyat ay napapikit ang kanilang mga mata at nanatiling tulala habang tinatamasa ang pagiging simple nito. Dito ay pumunta si Chow Tu sa isa sa mga hurado at sinubukang tikman ang mga natirang sabaw nila Kinyat. Pagkatapos niyang matikman ang sabaw ay bigla niyang tinanggal ang kanyang hat at tinanggap ang pagkatalo. Pinagdiwang ni Kinyat at ng koponan ang kanilang pagkapanalo. Dito ay iniabot ni Pingyi sa kanya ang Dragon Head Cleaver bilang regalo. Sa gulat ng lahat ay dumating sa set ang nakatatandang kapatid ni Pingyi. Pagkatapos ay humingi ng tawad ang kapatid ni Pingyi sa kanya at sinubukan pa niyang tikman ang pangmalakasang repolyo na may tubig. Makalipas ang ilang oras, nang silang lahat ay nasa restaurant, ay nagpasya si Kinyat na mag-travel sa ibang
ibang bansa kasama si Pingyi para malaman pa ang lahat ng iba't ibang lutuin sa mundo. At dito na nagtatapos ang ating palabas. Kaibigan, kung nagustuhan mo ang video na ito, ay paki-subscribe naman ng channel ko. Salamat!